Ilocos Norte. So baka po mamayang hapon ay may-reflect po na may new case po tayo sa Ilocos Norte. Antabayanan ho natin ang update at 5 p.m. ng DOH CHD1. Ayan po. So, ngayon naman po ipapakilala ko na ang ating pong guest ngayong umaga. I think first time niya po sa ating pong programa. Kasama ho natin si Miss Annaliza Ramos, ang Agricultural Center Chief 2 ng Department of Agriculture Region 1 o DA Region 1. Good morning, Ma'am Annaliza. Bumati po muna kayo sa ating pong mga tagapanood at tagapakinig. Okay, so magandang umaga po sa inyong lahat. Sana po ay nasa safe kayo sa inyong mga lugar at sana po ay nakatuon kayo dito sa programa natin ngayon. Ayan, maraming salamat po. So Ma'am Annaliza, bago ho tayo dumako po sa ating pong question and answer portion po, narito po ang ating pong hotline dito po sa PIA. Pwede po kayong mag-text the 0908-817-7562 o di naman po kaya ay sa 0919-999-4513. At muli po, tayo po ay napapanood live sa lahat po ng Facebook pages ng PIA Region 1 at sa Northbound Philippines News Online. At tayo din po ay live sa mga Facebook pages at radyo po ng DZRD Sunshine Radio sa Dagupan, 99.7 Core FM, DZRL, RPN AM radio station dyan po sa Batak. At tayo po ay live din napapanood sa Channel 13 po ng Tiradpas Network dyan po sa Candon City. Ayan. So I think po, tayo na po ay maaari magsimula sa ating isang oras po ng talakayan dito sa Kapihan sa Ilocos. So Ma'am Annaliza, bilang pag-uumpisa po siguro, parang meron po kayong ibabahagi sa atin tungkol nga dito sa Rice Resiliency Project ng DA po. Okay, so magandang umaga ulit sa inyong lahat. So napapanahon po ngayon at ito po yung naging topic natin sa araw na ito, yung Rice Resiliency Project, dahil nakapagsimula na po tayo ng taniman ngayong wet cropping season. So dahil po sa COVID-19 na pandemic natin ngayon, meron pong naipropose ang Department of Agriculture na makakatulong sa food production natin, lalong-lalo na ay medyo na-hamper yung mga nagkaroon ng limitation ng mga activity ang ating mga farmers. So with this, nakapag-isip ang Department of Agriculture ng isang project na kung saan ang makikinabang ang ating mga farmer, especially dito po sa Region 1. Napakalaki po yung naibigay sa atin na allocation for the input intervention, lalong-lalo na po sa seeds and fertilizer. So, ang pinaka-objective po nito ay para maging accessible, affordable, and available yung food po natin, local food production natin in the region. So, sisimulan ko na ba, ma'am, yung yung mga component ng Okay, before ho siguro tayo dumako doon, Ma'am Liza, nabanggit niyo po na malaki po itong pondo na nilaan po ng ating pong departamento para sa Rice Resiliency Project. So ang tanong ko po, ma'am, gaano po ba kalaki itong project fund na ito? At sabi niyo rin po na malaki din ang nailaan para sa ating minamahal na Region 1. Okay, so entire the country, meron pong approved na budget ang Rice Resiliency Project na 8.5 billion. So out of the 8.5 billion, sa Region 1, may naka-allocate po na around 524 million for the seeds and 797 million for the fertilizer. So kung kunin po natin yung totality nitong budget allocated for Region 1, it's around 1.3 billion. Yes, yun po yung share ng Region 1 out of the 8.5 billion. Ayun nga, kasi madami pong, alam naman ho natin na ilan po ang rehiyon natin, di ba po? So ang ating pong national budget ay 8.5 billion, pero dito po sa Region 1, meron na tayong naitalang higit sa 1 billion. So ibig sabihin, talagang
Siguro nasa top 3 tayo, ma'am, na pinagbigyan ng pondo ng Rice Resiliency Project. Oo nga po ma'am, nandun po tayo sa top 3 because nasa top 3 din po tayo in terms of yung physical area planted to rice in the region. Okay, kasi alam naman ho natin na ang Region 1 po ay mostly agricultural area. So that's the reason why. Okay, so nabanggit niyo rin ho, Ma'am Liza, kanina na may iba't iba po tayong component projects under ho nitong Rice Resiliency Project. So pwede ho ba natin itong banggitin na po? So, doon po sa Rice Resiliency Project na pinag-uusapan natin, meron po tayong 3 component nito. So, ang una po ay yung expanded hybrid rice production in suitable areas. Ibig sabihin, doon po sa mga adaptable na yung mga hybrid areas, we will be providing hybrid seeds. And aside from that, may equivalent of fertilizer din po ito. So, in every hectare, the farmer ay kailangang bumili siya ng at least minimum of 2 bags in organic fertilizer so that the farmer could avail the 3 bags na ibibigay ng Department of Agriculture. So the hybrid seeds component po nitong first component ay ibibigay din po ng Department of Agriculture at yung mga gagamitin po natin na mga varieties ay yun po mga prefer ng ating mga farmer, and ito po ay na-test through techno-demo and adaptability trials para yung pong ibibigay natin sa kanila ng mga varieties ay suitable sa kanilang area. So yun po yung una na component natin. Okay, ma'am. So nabanggit nyo nga po itong first component, which is the expanded hybrid production. So ma'am, ibig po bang sabihin may iba't ibang klase tayo ng rice seeds po dito ho sa ating pong region? Actually, meron po tayong mga top 8 varieties suitable in the locality. So, in every municipality po kasi may mga yung irrigated na dire-diretso po yung planting activity nila. They could plant at least 3 times in a year. Meron din po yung mga 2 cropping lang sila. So, before we proceed with the procurement ng mga hybrid seeds, we see to it that the varieties na binibili natin ay yung mga suitable and adaptable in their areas. Okay. So, sige ma'am, pwede ho ba tayong dumako sa iba pa nating mga component projects? Okay, so aside from the expanded hybrid rice production in suitable areas, meron po tayong pangalawa na component. Ito po yung expanded inbred rice production. So, ibig sabihin, ito namang pong pangalawang component na ito ay magbibigay po tayo ng certified seeds sa ating mga farmer. So, aside from the certified seeds coming from the DA, we will also be giving 2 bags of urea fertilizer if the farmer will buy inorganic fertilizer at their own. So, ibig sabihin, parang add-on ng intervention ng Department of Agriculture yung take nila na 2 bags urea fertilizer. So if in hybrid ay 3 bags yung ibibigay natin, sa inbred po ay 2 bags urea fertilizer. So yun po yung difference ng dalawa, and yung seed na gagamitin ay mga inbred seeds na may mga varieties din po ito na kinuha din po natin sa mga result ng mga techno-demo and adaptability trials para yun pong ibibigay nating mga varieties ay suitable din po sa kanilang mga areas. Ayan, mga kaibigan, nabanggit na ho ni Ma'am Liza itong hybrid rice at inbred rice. Siguro ma'am tayo, nagkakaintindihan po tayo tungkol po dyan. Pero para po sa kaalaman ho ng ating mga tagapanood at tagapakinig, pwede ho ba nating i-explain ng simple po kung ano pong pinagkaiba nitong hybrid at inbred? So ang inbred po ba ay the same sa certified seed? Ayan ma'am. Okay, so para po maintindihan po natin kung ano yung difference ng hybrid and inbred seeds, ito pong hybrid ay yung may tinatawag po tayo ditong nanay at tatay. So with the crossing ng parentals na nanay at tatay, makakabuo po siya ng F1. Yun po yung tinatawag natin na hybrid. Yung F1 na po yun, kapag yun po yung dinistribute natin sa DA,
yun po yung kapag naka-harvest ka at itatanim mo ulit, yun yung babalik siya sa kanyang original na nanay at tatay. So magkakaroon po siya ng either two-story. Yun naman pong inbred or tinatawag din po natin po itong certified seeds ay galing po ito sa higher class ng seed na from breeder seed, itatanim ulit, magiging foundation, tatanim ulit, magiging registered, hanggang lumabas po yung certified seeds at yun po yung dinidistribute natin. So ibig sabihin, nag-undergo lang siya into production para makakame up tayo ng certified seeds. So magkaiba po yung production ng certified seeds and hybrid seeds. Okay, and syempre ang ating mga farmers na po ay talagang expert na pagdating sa usapin ho ng hybrid at saka mga certified seeds. Okay, ma'am, having said that too, baka meron pa po tayo, ma'am, karagdagan. At ilan po ba ang total ho ng component projects under po ng Rice Resiliency Project? Okay, so meron pa rin po tayo yung pangatlo na component, pero ito po yung tinatawag nating RCEF Enhance or kung yung Rice Competitiveness Enhancement Fund. In-enhance po ito yung buto po na ibibigay dito or the seeds na ibibigay dito ay manggagaling po sa field rice. So, certified seeds din po ito, kaso nga lang, yung seeds manggagaling sa field rice, yung corresponding allocation ng fertilizer, yun po yung manggagaling sa DA. So, ibig sabihin, dahil inbred din naman po at certified seeds po ito, pareho din po yung ibibigay na equivalent number of urea fertilizer na makukuha ng farmer out from this third component. So, ang naiba lang po dito, yung source ng seeds ay manggagaling po sa field rice at yung fertilizer ay manggagaling po sa Department of Agriculture. Okay, so yan po yung third component which is the RCEF. So, ma'am, meron pa po ba? So, yun lamang po, yung tatlong component natin. Pero ang ano lang po natin dito, kailangan lang po nating masabihan or ma-inform ang ating mga farmer na yun pong fertilizer na kukuhanin o makukuha ng ating mga farmer ay may mga requirement din po. So, ibig sabihin, meron pong mga kailangang dalhin para ma-avail nila yung ating mga intervention. So, pwede na po kaya nating isa-isahin, ma'am. Actually, ma'am, ang galing niyo po kasi ito po parang naisip niyo na, 'di ba? Kasi ito po yung ating katanungan mula po sa La Union, Ma'am Liza, kasi po bukod ho sa ating mga text questions, pwede rin ho tayong sumagot po sa mga online questions mula po sa ating mga netizens. So, eto nga po from La Union, Ma'am Liza, ano daw po ba yung mga qualifications para maka-avail po sila ng mga programa ng DA under the Rice Resiliency Project? Ayan, ma'am, pwede na ho nating sagutin. Okay, so maraming salamat po doon sa nagtanong at para ma-inform din po, hindi lang po yung isa, at ma-inform lahat ng ating mga farmer dito sa Region 1. So, ang pinaka importante po na criteria ay yun pong dapat ang farmer natin ay naka-register siya sa RSBSA. Ito po yung Registry System for Basic Sectors in Agriculture na kung saan mailalagay po doon yung mga hectarage, kung ilan po yung sinasaka niya, and kung saan po ito malolocate or kung saan po yung farm location. And from that, doon po malalaman kung ilan yung pwede niyang i-avail, pwede ba siya sa hybrid, pwede ba siya sa inbred, at kung ilan yung pwedeng ma-avail ng isang farmer. So from that, kapag naka-register na yung farmer natin sa RSBSA, meron pong ibibigay ang Municipal Agriculture Office natin na registration number. So from that registration number, istab po yun na yun po yung pwede na nilang pag-avail ng mga input intervention natin. So, kailangan lang po talagang bumisita tayo sa Municipal Agriculture Office para makapagpa-register sa RSBSA. At aside from that, may requirement po kasi yung availment ng fertilizer. So, para po makakuha tayo ng 2
2 bags for the inbred or 3 bags for the hybrid, kailangan pong makabili ang ating mga farmer ng inorganic fertilizer. So ang proof of purchase po, kailangan may dala po siyang either official receipt or sales invoice para ma-avail niya yung take 2 or take 3 niya sa Department of Agriculture. So yun po yung mga basic requirement natin para makapag-avail ang ating mga farmer. Okay po. Para po siguro sa mga nanonood po tsaka nakikinig, Ma'am Liza, ito po bang mga binibigay po natin na seeds at fertilizers ay lahat po ba ito ay libre? Or parang, kasi sinasabi nyo kayo na kailangan po nilang bumili ng inorganic fertilizer, but how about the seeds po? Libre po ba ito? Okay, so actually yung fertilizer and seeds ay free po na ibibigay natin sa ating mga farmer. So inbred man po yan or hybrid, and yung corresponding take 2 na fertilizer o take 3 nila from the Department of Agriculture ay libre po ito. Wala po tayong charge kung ano man po yung mga naririnig po natin. So ito po ay libre na ibibigay po sa ating mga farmer so long as maibigay lang din nila yung requirement natin na dapat ma-register. Dahil ito po yung basis, hindi po namin maibibigay yung certain number of kailangan ninyo na seeds or fertilizer kung wala po yung registration ninyo sa RSBSA para maibigay po natin yung pangangailangan nila sa kanilang farm. Okay, ma'am. Having said that, ibig sabihin po, dagiti manalon tayo kat mapanday si Municipal Agriculture Office and dun ho sila magpapa-assist sa kanilang MAU. Kasi itong system po ba na ito or directory po ay online po ba ito? Or paano po ba yung mga requirements nila para makapagpa-register? Kasi napakagandang programa po nito para sa kanila. Okay, so actually ito pong RSBSA ay meron po tayong form na pinagawa. Binigay po natin sa ating mga Municipal Agriculture Office or may mga Municipal Agriculturist din po na they print their own but we provided the format. So we did po yung enrollment sa RSBSA form nung mga last quarter po ng 2019 and nag-start na po tayo para hindi po mag-unahan, hindi po magiging yun yung magkukos na hindi sila naka-register dahil ang daming tao, mga ganun. So, we started the registration or enrollment noon pa pong mga last quarter of 2019 para po hindi yun yung mag-cause na hindi po sila nakapag-register. So, through filling up of the form lang po yun and yun po yung magiging basis ng ating mga municipal agriculturist na yun ay naka-register na sa kanilang mga munisipyo. Okay, maraming salamat po. Ngayon po ay meron ho tayong additional question mula po sa La Union. Ang tanong ho niya, Ma'am Liza, is that lahat daw po ba ng farmers ay mabibigyan ng mga rice seeds and fertilizers regardless ho yung area ng sinasaka po nila? Okay, so meron po tayong target in the region na for the hybrid ay good for 125,000 hectares. Ibig sabihin, 125,000 farmers din po yung mabibigyan. So, kung man may mga farmer na may medyo malaki yung sinasaka, more than 5, mga ganun, kung minsan ang ginagawa po ng ating municipal agriculturist ay ina-allocate nila proportionately para hindi naman po makakuha yung halimbawa yung malaking area ay mabigyan po ng buo. May mga farmer pa lang may mga 1 hectare, 2 hectare na hindi nabigyan. So, ang ginagawa po natin yan, ina-allocate po natin proportionately. So, if ever may mga excess out of that, yun po yung binibigyan na din po natin ng additional yung may mga medyo malaking area pero not to exceed yung total area niya na sinasaka within the municipality. Okay, ma'am. Ma'am, ito pong ating 1.3 billion ho na ito. Ilan po ba ang ating target beneficiaries po dito? Okay, yung kung for the hybrid seeds na 125,000 hectares, equivalent to dahil 0.75 po yung land holdings ng ating mga farmer, around 130,000 farmers yung pwedeng ma-benefit from the hybrid. Okay. And for the inbred,
meron po tayong target na 30,000 bags. Dahil ito po ay nakapack into 40 kilogram per bag, nagiging 1:1 po ito. So meron po tayong 30,000 farmer beneficiary. So 130,000 for the hybrid, 30,000 for the inbred, around 160,000 farmer beneficiary. But including, kung narinig niyo po kanina, yung RSF Enhanced po natin. Yung third component po. Yes, meron din pong binibigay ang field rice na good for 99,950. So ibig sabihin, kulang na lang is 100,000 na yon. So we will be providing around 260,000 farmer, mapoprovidean po ng around 260,000 farmer beneficiary in the region. Ayan, napakaganda. So meron pong 260,000 ho na magsasaka na maaari pong maka-avail nitong programa na ito ng DA. Pero ang tanong ko, Ma'am Liza, ito po bang Rice Resiliency Project ay bunga lamang po nitong ating COVID-19 o dati na ho nating programa? Actually, ito po ay parang add-on na din po doon sa regular activities natin. We do distribute hybrid and certified seeds at our regular activities. Pero dahil po dito sa nangyari po sa atin current situation po natin, dinagdagan po yung fund natin para mas more na marami po yung makinabang at mabigyan ng intervention para dito sa ating planting. Dahil ang hinahabol po natin dito is yung food production or the local food production natin in the Philippines, at nakikita kasi na kung kakayanin naman natin na mag-produce locally para medyo mabawasan yung importation natin. So yun po yung isa ding objective nitong project na ito. Ayan, Ma'am. Ma'am, speaking of food production po, ano po ba, tayo po ba ay sufficient dito po sa national level? At syempre, gusto din nating malaman po yung ating pong sufficiency level dito po sa Region 1. Dito po sa Region 1, with the 311,000 hectares natin na tinatamnan ng rice during wet season and 102,000 hectares for dry season, combining it, meron po tayong 411,000 hectares, giving us around 1.8 metric tons na it could give us 178% sufficiency level. So yun po yung ano natin. Last year, we are at 178. That is the 2019 na latest result of the yung self-production in the region. So 178% sufficiency level po tayo. Okay, Ma'am, dahil nga dito sa ating Rice Resiliency Project, ano po yung ating ine-expect dahil nga syempre medyo apektado tayo because of the COVID-19. Ito po bang 178% na sufficiency level natin sa Region 1 ay baka po ba bumaba ngayong taon or tumaas dahil po may intervention ho tayo? Okay, so we are also expecting, Ma'am, na ma-increase yung sufficiency level natin dahil may mga areas din dito sa Pilipinas na medyo mababa yung mga level of sufficiency nila. So tayo po yung the top 3 regions yung pinanggagalingan ng food supply, lalong-lalo na sa regions 1, 2, and 3. So yun po yung source natin ng food para doon sa mga medyo mababa yung level nila or yung production nila. So of course we do expect an increase from 178%. Hopefully we could go as high as 182, around additional 4%, 3 to 4%. Ayan, because of the Rice Resiliency Project nga na nilaunch natin. Pero Ma'am, sabi niyo ho na parang good news ho ito mga kaibigan, na ang Region 1 po pala ay nasa top 3 na rice producing regions. Kasama ho natin ang Region 2 and Region 3. Pero Ma'am Liza, para naman po sa kaalaman ng lahat, alin po bang probinsya ng Region 1 ang may pinakamataas po ng rice production? Okay, so
So when it comes po sa sa physical area, yung 60% natin out of doon sa sinabi ko po na 311,000 hectares physical area, 60% po will be coming from Pangasinan. So sila po yung pinanggagalingan ng 60% source of production po natin. And next to that is Ilocos Norte with 20% and yung La Union and Ilocos Sur ay nasa 10% each respectively. So yun po yung share nila when it comes to production in the region. Okay, maraming salamat po sa paglilinaw, Ma'am Liza. Time check ho muna tayo, 10:34 na po ng umaga. At para sa ngayon lang ho, nag-tune in sa kanilang radyo, sa kanilang telebisyon or Facebook account, kayo po ay nanonood po ng Kapihan sa Ilocos Special COVID-19 na hatid ho sa inyo ng Philippine Information Agency Region 1. At ngayong umaga nga po ay kasama ho natin ang Department of Agriculture at nandito nga katabi ko ang kanilang Agricultural Center Chief 2. Andito po si Ma'am Annaliza Ramos. Kaya naman mga kaibigan, kung kayo po ay may katanungan sa ating pong guest, ngayong umaga ay pwede po kayong mag-text sa ating pong text line na 0908-817-7562 or sa 0919-999-4513. Para naman po sa nakikinig sa kanilang, kapag po kayo ay nanonood sa inyong Facebook account ay pwede ho kayong mag-comment dyan po sa inyong comment boxes na nakikita dyan. Ayan, so we only have less than a minute, kaya naman po, kung may katanungan kayo, ay itanong nyo na po at sana po ay masagot ho ng ating guest na si Ma'am Liza Ramos. Ayan, so tayo po ay magpapatuloy, Ma'am Liza, sa ating pong talakayan dito po sa ating programa. Now we have a question mula po sa La Union. Ayan, siguro malihis lang ho muna tayo saglit, tungkol po ito sa ACPC. Ayan. Ang tanong ho niya, paano po i-avail yung programa ng DA na loan program po under ACPC para sa magsasaka at fisher folk na greatly affected ng COVID at magkano daw po ang pwede nilang ma-loan po? So, doon po sa update ng kung paano po yung mag-avail for the loan. So, meron po tayong Sure Aid form sa ating opisina. Ito po ay fill out ng ating mga farmer and may dapat magdala po sila ng 2 valid government issued ID. So ang pwede po na ma-avail nila ay meron po yung 25,000 each per farmer. So in the region, meron po tayong allocation na good for 2,500 beneficiary. So ito po ay proportionately allocated per province. And ang alam ko po, in La Union ay nag-start na po ng release for this Sure Aid loan. So yan po yung update po natin with that. Okay, so yun po ay tungkol sa loan na 25,000, a maximum po of 25,000 pesos. Ngayon naman po, may katanungan tayo sa isa pang programa po ng inyong departamento mula po kay Ma'am Hilda Austria. Update daw ho sana sa cash subsidy sa mga farmers ho natin dito sa Region 1. Ang tanong ho niya, Ma'am Liza, is that nabigyan po ba lahat nung kasama sa target beneficiaries? If hindi pa po lahat, ilan na po ang nabigyan over the target? Per province ito, Ma'am Liza, dito ho sa Region 1. Okay, so maraming salamat din po at may nagtanong din po sa with regards to the financial subsidy for rice farmers. So in the region, meron po tayong target na good for 149,000 na farmer beneficiary, but we were able to provide or submit 161,305 farmer beneficiary. So out of that, ito po yung total na as of Monday na na-claim na ng mga farmer. Meron po tayong 75,445 farmer beneficiaries. So, sa Pangasinan, naka-claim na po ay 6,658. For La Union ay 20,636.
Sa Ilocos Sur, malaki po ito, 37,072. And for Ilocos Norte ay 11,089. So ito po ay diretso po kasi yung schedule ng release. So every day and even Saturday or holiday ay may mga schedules po tayo ng mga releases. So ito po na-update siya daily. So as of now, nasa around 47% out of our total submission ang na-claim na ng ating mga farmer. Ayan. So ito pong financial subsidy po na ito po yung sinasabi nating 5,000 na financial assistance. Tama po ano? Opo. Okay. Ayan, maraming salamat po sa paglilinaw, Ma'am Liza. Ngayon, Ma'am, balik ho tayo dito ho sa ating pinag-uusapan na Rice Resiliency Project. Dahil nga po ito yung pagbibigay natin ng libreng seeds at fertilizer sa ating po mga registered na magsasaka. Ngayon, Ma'am, ang tanong ko, nag-start na po ba ang ating pong bigayan or distribution, Ma'am? Or kinukuha pa rin ho natin yung mga listahan from the ground? Okay, so actually, nag-start na po tayo as early as March 16 dahil yun po yung start ng wet cropping season natin. While waiting with the intervention na magagaling from the DA Central Office, ginamit muna natin yung available at our regular fund. So we started as early as March and dire-diretso pa rin po yan dahil ongoing po yung mga delivery and distribution. And as of now, out of our target, we were able to deliver around good for 90,000 hectares hybrid and 20,000 hectares inbred. So, yung pong mga remaining ay ongoing pa rin po yung delivery and distribution. Dire-diretso po yan. Kung minsan po, pati mga municipal agriculturists natin. So, nagpapasalamat din po kami sa mga municipal agriculturists dahil kahit na Saturday, holiday, nasa kanilang mga munisipyo at nag-i-schedule po sila ng releasing dahil pag sa mga farmer, wala pong Saturday, holiday sa kanila. Oh. Dire-diretso din po yung activity nila sa farm. So yun po. Ayan po, syempre, magsha-shoutout din tayo sa ating mga municipal agriculturists, municipal agriculture officer ho, dyan po sa mga LGU. Sabi po ng DEA, nagpapasalamat ho sila sa inyo pong walang humpay na serbisyo. Maski po meron ho tayong COVID-19 pandemic, So, tama po, wala pong Saturday or Sunday, #para sa bayan. Ayan, Ma'am Liza. So, eto nga po, meron pa ho tayong katanungan mula po sa La Union. Ito, isa na namang programa po ng DA. Ang tanong niya po ay tuloy-tuloy pa rin po ba ang pamamahagi ng DA ng seeds at seedlings sa mga mamamayan na gusto namang magsimula ng backyard gardening. So kanina mga kaibigan, pinag-uusapan natin yung pagbibigay ng libreng rice seeds. Ngayon naman, ito namang ibang klase pa ng seeds at seedlings mula pa rin sa DA. Sige, Ma'am. Okay, Ma'am. So with regards naman po sa mga seedlings natin, ang ating mga DA stations na based sa, meron po sa Santa Barbara, meron din po sa Ilyark Bacnotan, meron din po sa Ilocos Norte, sa Batak. Dire-diretso pa rin po yung production nila ng mga vegetable seeds for distribution nila ng seedlings para ibigay para sa ating mga backyard gardening. So, bumisita lang po kayo sa ating mga DA stations dahil andun po yung mga vegetable seedlings na baka andun po yung mga hinahanap ninyo na gusto ninyong i-produce sa inyong mga backyard gardening. So, feel free lang po na bumisita kayo para po makita ninyo at ma-identify ninyo kung ano po yung mga kailangan ninyong mga vegetable seedlings. So, ibig sabihin, Ma'am Liza, kahit sino po ay pwede pong humingi po ng seeds at seedlings ng libre, Ma'am? Yes, ma'am. Basta punta lang po sila doon at magpa-register or mag-fill up lang po saan po yung municipality nila, saan po yung barangay, and name of farmer. So, after that, pwede na po silang makapag-avail ng ating mga vegetable seedlings sa ating mga DA stations. Ma'am, tama po ba na itong tinatanong ho ng ating po netizen from La Union, ito po ba yung ating tinatawag na urban gardening? Yes, ma'am. Actually, ito po
yung start nung mga project natin when it comes to urban gardening. So we started production of vegetable seedlings para meron pong mga start-up ang ating mga farmer, lalong-lalo na kung mga limited yung mga area nila. So yun, we suggest na para hindi po sila magka-problema when it comes to yung paghahanap ng kung ano yung kailangan nila, magiging available na at their backyard yung mga vegetable na kailangan nila. Oo nga, mga kaibigan, ito nga yung napakaganda nating natutunan ngayong may COVID-19. Ito nga yung backyard gardening na tayo ay bumabalik sa basics, di ba ma'am? Kasi idika talagang agmulmula tayo, di arubayan tayo. But now, nasanay tayo na puro fast food, puro bili na lang sa palengke. So ngayon naman, ay nire-reintroduce ulit sa atin ng DA itong backyard gardening through their project urban gardening. So ma'am, meron po ba kayong data kung ilan na ho yung ating napamigay ho na seeds or seedlings sa ating po mga kababayan sa Region 1? Okay, so kung kukuhanin po natin yung totality nung worth nung mga na ibigay na natin doon sa mga farmer na binisita ang mga DA stations as well as sa regional office, ay meron na tayong worth o around 11 million worth of vegetable seeds and seedlings na napamigay. Nag-start po ito ng around mga April. We started na the distribution of seeds and then we produce vegetable seedlings sa mga station. So dire-diretso pa rin po ito and hopefully ay kung makapagbisita po kayo doon ay makapag-uwi din po kayo nung mga hinahanap ninyo na mga vegetable. Ayan, ang dami na pala, 11 million. At nakakatuwa, Ma'am Liza, na kami po dito sa PIA ay naging beneficiary na nitong proyektong ito. So, madaman nga orayan mi nga agburas digijay kwa, digijay na imula mi nga pareya, anya pwede jay. Actually, more on pinakbet, di ba? Pinakbet seedlings. Ayan, kamatis, talong, at nakakatuwa. Sana ay talagang magbunga itong mga kinuha po namin mula sa Department of Agriculture. Thank you very much po. Ayan. Now we have another question po mula po kay Ma'am Hilda. Ang tanong naman po niya ito, tungkol naman po sa ASF or yung African Swine Fever. So, kumusta naman daw po ang supply ng pork dito po sa Region 1 dahil nga po naapektuhan ho tayo ng ASF. So, pwede daw ho ba tayong magbigay ho ng update mula sa DA? So, with regards naman po sa ASF, yung tinatanong po dito ay kumusta naman po yung supply natin. So, kung mapapansin niyo though, a little increase lang po yung supply natin kahit saan pong market ay nagiging available naman po yung supply natin. And may isa pang tanong dito, kumusta na po ba yung implementation ng rehabilitation plan para sa pagbibigay daw ho ng free-range chicken and cows at ilang hog raisers na daw po ang nabigyan nito, ilang cows and free-range chicken daw po ang napamigay. Okay, so baka ang tanong po nila dito ay yung pong yung IFED project ng Department of Agriculture, yung Innovative Family Enterprise Development. So last week po meron na pong nakapag-start ng delivery. So nakita ko po yung post ng ating kasama from the other banner program na they started delivery of yung cows sa Pangasinan and even sa Ilocos Sur. So hopefully by this week makapagbigay din po kami ng update kung with regards naman po sa mga free range chicken. But last week we have already started the delivery and distribution of cows sa Ilocos Sur and Pangasinan. Ayan, actually ma'am, so meron na pala sa Ilocos Sur and Pangasinan na nag-distribute na po itong ating mga cows and free-range chicken. Pero na-monitor din ko kanina, Ma'am Liza, na dito daw po sa La Union, nagkaroon na din ng training sa ating mga farmers. Parang nagkaroon po ng training noong June 11 at 12. At ang ating pong pangunahin na beneficiary ho dito na nabanggit ay mula po sa Bagulin. Okay. Ma'am, dahil po may mga ganitong programa po ulit tayo na innovative
Family Enterprise Development or IFED. Ma'am, pwede ho bang bigyan mo kami ng overview nito? So from one program to another program of the DA. So, ito po yung bagong-bago po ito na project ng Department of Agriculture, yung IFED, Innovative Family Enterprise Development. So, ito po ay nag-identify po tayo ng mga co-op or associations na pagbibigyan ng either mga free-range chicken or cow, and binibigay po natin ito sa association, aalagaan po nila. And then kapag po yun ay nanganak or nag-produce ng either sa cow, nakapag-produce po sila, yung mapuproduce po nun ay ibibigay din po sa ibang association. So para pong magro-roll over po yung project at mas marami po yung makikinabang na mga co-op or association. So parang dire-diretso lang po siya. Kapag nanganak, may ibibigay, tapos ibibigay po sa other associations, para hindi siya lagi yung bumibili, hindi yung laging nagbibigay ang DA, nagiging rollover po siya. Parang. Okay, so ito palang bagong-bagong program po ng Department of Agriculture na IFED ay ang libre po na pagbibigay pong muli ng mga cows, at saka mga chicken sa ating mga co-op. So ibig sabihin, ma'am, hindi po mabibigyan ng isang individual farmer kapag gusto po nilang mag-avail ng program na ito? So, meron po kasing nakaset na mga iba pang project or program specific for individual farmers. So, ito po kasing IFED natin para makita po natin yung impact at matuturoan natin yung co-op or association na makapag-start, parang start-up kasi po ito. So, if ever may mga farmer na may hindi pa po sila nakapag-join or nakapag-member sa association, meron din pong mga specific project na nakalaan para po sa mga individual farmers. So pwede naman po tayong magtanong sa ating mga municipal agriculturists or sa DA, specifically kung under sa livestock po, meron po tayong specific na focal person na ibibigay din po niya kung ano po yung mga pwede nating maibigay naman sa mga individual farmers. Okay, so since bagong-bago po itong program na ito, Ma'am Liza, ano po ba yung mga requirements na pwedeng ibigay ho ng ating mga asosasyon or kooperatiba po sa DA para maka-avail sila nito? Or DA po ba ang namimili kung sino po yung tingin ninyo na makakapag-implement successfully po ng program? So with regards po dito sa IFED project po natin, meron pong mga co-op or association na nagbibigay po ng letter of intent na gusto nilang maki-join or gusto nilang maging beneficiary nitong project na ito. So ito po ay i-evaluate ng ating mga technical staff coming from the DA, specifically ang maganda po dito, kahit po nasa research and development yung mga kasama natin, they do the activity na parang counterparting with the operations and the R&D. So, ini-evaluate po ito kapag pumasa po doon sa mga criteria na kaya nilang i-manage yung project na ito. Yun po yung mga pwedeng maging beneficiary. So, pwedeng naman pong mag-inquire sa ating mga coming from the research and development kung ano pa po yung mga other requirement para po makapag-avail. But yung pong minimum requirement ay dapat po ay association or co-op, and then they prepare the letter of intent and ibibigay po nila kung ilan po yung member, saan yung association, kung registered po siya sa CDA or registered siya sa SEC. So mga ganun po lang yung mga minimum requirement po natin. Ayan, mga minimum requirements lamang po ito. So habang nag-uusap po tayo, ma'am, nakakatuwa talaga na ang sinasabi rin natin dito, bukod sa active ka na individual farmer, maganda rin na parte ka ng isang registered or organized na kooperatiba or organization, dahil nga madami pa ding proyekto or program para sa kanila. Nakakatuwa. At sana nga, dito nga po sa ating mga kaibigan na magsasaka mula po sa Bagulin, sana talaga ay makakuha tayo soon ng mga success stories out of this program po.
we will keep in touch po with the DA through Ma'am Vida. Ayan. So, ayan, Ma'am Liza, nagpapasalamat po yung ating pong netizen na nakasubaybay sa atin si Ma'am Hilda for answering her questions. Ayan, more power daw po sa PIA and sa DA. May papuso pa si Ma'am Hilda. Thank you very much po. Now, we move on to another question po mula po sa ating netizen from La Union. Paano daw po kung ang isang rice farmer beneficiary ay nasa abroad? Pwede pa rin daw po siyang maka-avail ng programa ng TA? So, may mga instances po na yung mga may-ari ng lupa ay nasa abroad na po. So, meron po silang mga caretaker or mga tenant sa kanilang mga farm. So, sila po yung pumupunta doon sa Municipal Agriculture Office na nagre-represent nung mga nasa abroad. So, na-check din po naman natin ito dahil doon po sa registration, sa likod po ng form na yon, nakalagay po kung either siya po yung owner, siya po yung tenant, or ito po ay kanya lang nilease, parang ganon. So, malalaman din naman po na ito ay may certain area na ganito, tenant po siya, makakapag-avail pa rin po yung ating mga tenant kung yung owner talaga po nun ay nasa abroad na. So, kailangan lang pong talagang makapag-register either yung owner or yung tenant sa RSBSA form para malaman lang po natin kung sino po talaga yung owner, yung tenant, at ilang hektar, at kung saan po yung location ng farm. Ayan. So, ibig sabihin lamang po nito sa ating pong nagtanong mula po sa La Union. Makipag-ugnayan ho kayo sa pinakamalapit po na Municipal Agriculture Office para po sa mga katanungan na ganito, para you don't have to go to the regional office ng DA, which is nandito nga po sa San Fernando City, La Union. And dahil po, time check ho po na tayo, 10:55, I think we can accommodate our last question po mula po sa probinsya again ng La Union. Ma'am Liza, syempre sa dinami-dami ho ng ating mga programa po ng DA na nakakatulong talaga sa ating mga magsasaka. Ang tanong ho niya, namomonitor po ba ng DA ang kanilang farmer beneficiaries na naka-avail ng inyong mga programa? At anong klase ho ng monitoring po ang isinasagawa ho natin, ma'am? So, ang ganda din po nung tanong nito dahil ang aming planning, monitoring, and evaluation division ay nag-crop up po sila ng evaluation form at pumupunta po sila sa mga municipality na kung saan nag-start na yung delivery, distribution, and planting ng ating mga farmer. At doon, tinatanong po kung sila ba ay paano sila nakapag-avail, tinanim na ba nila, ano ng status, and naipresent din po sa amin ng aming ng technical staff ng Planning, Monitoring, and Evaluation Division ng Department of Agriculture para yun po ay babalikan nila ulit kung ito pa ay natanim na, ilan yung na-harvest, ano yung ginamit nilang technology, finalo ba nila yung technology na binigay natin. So meron po tayong monitoring, and aside from that, meron din po tayong in coordination with the Municipal Agriculturist and the Office of Provincial Agriculture Office na monitoring form na tinatanong din po doon kung tinanim na ba, anong variety, and after that, yung sa harvesting, tinatanong din po natin kung ilan yung na-harvest. Kaya po tayo nakakapag-come up kung ilan po yung total production in the region, total area planted. So, may mga ganun po na ginagawa ang Department of Agriculture. Ayan. So, ibig sabihin, hindi ho natatapos ang isang programa sa pagbibigay ho ng mga libreng mga seeds or fertilizers or seeds or seedlings ho sa ating po mga mamamayan or mga magsasaka ho natin mga kaibigan. Ibig sabihin ho nito, kailangan din ho ng monitoring and evaluation kasi doon natin masusukat kung naging successful ba itong ating programa at kung nakatulong ba itong ating pong programa para sa ating mga target beneficiaries. Ayan. So, Ma'am Liza, napakaganda ho ng ating pong usapan. Ang dami ho natin mga programs ng DA na napag-usapan. Nag-start ho tayo sa Rice Resiliency Project hanggang pumunta ho tayo sa plant na may urban gardening. Ito nga din pong iFed, ng pagbibigay ho natin ng libreng cow at chicken po sa ating mga farmer co-ops and
and organizations. Ngayon naman po, ma'am, bilang panghuli po, bilang pagtatapos ho ng ating pong programang Kapihan sa Ilocos, bako po meron pa po kayong gustong i-promote na programs and projects ho ng DA, at ano pa po yung mensahe niyo para sa ating mga tagapakinig at tagapanood? Para na lang po sa ating mga farmer, kung kayo po ay hindi pa po nakapag-avail ng seeds at fertilizer, ongoing pa rin po tayo hanggat matapos po yung taniman nitong wet cropping season. And para naman po doon dahil po noong una, nung nagsabi po kami na hindi pa po kayo nakapag-register, tuloy-tuloy pa rin po ang registration natin, enrollment sa RSBSA natin, para po kung man hindi po kayo nabigyan ngayon ng pagkakataon na mabigyan ng mga intervention, meron pa rin po tayong next na mga distribution para po ma-include na po sila. At doon na lang po sa dahil nasa kalagitnaan na po tayo ng taniman, wag po kayong mag-atubiling magtanong sa mga municipal agriculturists natin, mga technicians, mga extension workers, kung may mga problema po tayo sa ating mga field, lalong-lalo na po itong tag-ulan, kung po may makita kayong mga problema, lalong-lalo na kung may mga disease, mga insect, or kung ano man po yung makikita ninyo, ma-observe ninyo sa inyong mga sakahan, pumunta lang po kayo sa Agriculture Office, itanong ninyo kung ano po yung mga yon para po mabigyan agad ng lunas at hindi po mabaliwala yung pagod natin sa ating sakahan. So, yun lamang po, at nagpapasalamat din po kami sa Provincial Agriculture Office, sa Municipal Agriculture Office, sa mga associations, mga co-op, at sa mga farmer natin na kung man may mga pagkukulang ang Department of Agriculture, ay kung minsan ay sila na rin po yung nagpupuno, parang ganon. So maraming salamat po, at maraming salamat din po sa suporta na binibigay ng ating mga farmers sa implementation ng anumang mga programa ng Department of Agriculture. Ayan, so ang dami-dami niyo pong mga programa, ma'am. Kulang pa ba? Parang sobra-sobra na nga po. But anyway, thank you very much, Ma'am Annaliza Ramos. Siya po ang Agricultural Center Chief 2 ng DA Region 1. At muli po, natapos na naman ang isa na namang edisyon ng Kapihan sa Ilocos. Muli, maraming salamat po sa ating guest sa kanilang pagbabahagi ng iba't ibang mga programa nila na makakabuti po para sa kabuhayan at buhay ng ating po mga kababayan po na farmers dito po sa Region 1. So bilang panghuli po, siguro uulitin ho namin ang panawagan ho natin sa lahat po ng ating mga kababayan sa Region 1. Ang lahat po ng probinsya natin ay under ho ng Modified General Community Quarantine or Modified General Community Quarantine or MGCQ. Again po, under pa rin ho tayo ng community quarantine. Kaya naman po, sana kung hindi po tayo authorized po na lumabas sa ating mga bahay, ay stay at home po tayo para stay safe. Again, ito pong ating paggamit ng face mask, ang palagiang paghugas ng kamay po gamit ang sabon at tubig kung wala naman po ay alcohol. At syempre yung tamang pagbahing po at pag-ubo kapag ho tayo ay nakikisalamuha sa atin pong mga kapamilya o mga kaibigan o katrabaho. At higit sa lahat, bukod ho sa virus na nasa-spread ho natin, wag din ho sana tayo na mag-spread ho ng fake news. Ayan. Ito po ay as deadly as the COVID-19. So ayan po, muli po ako po ang inyong host ngayong umaga, si Ms. Joanna Nama Parocha Dilim. At mamayang hapon po, alas 2 hanggang alas 3 ng hapon, ay magbabalik ho ang ating programang Kapihan sa Ilocos. Makakasama niyo naman po si Ms. Ann Hazel Fajardo Flores. Ayan po, So muli po, ang Kapihan sa Ilocos ay pinapangunahan ng PIA Region 1, headed by our very active Regional Director, Ma'am Jeneline C. Role, and Assistant Regional Director, Sir Freddy Lazaro. Kasama po ang buong pwersa ng PIA sa probinsya ho ng La Union, Ilocos Sur, Ilocos Norte at Pangasinan. So muli po, antabayanan niyo po ang Kapihan mamayang hapon, at kami po sa PIA ay nag-iiwan sa inyo ng a well-informed Filipino
is an empowered Filipino. Magandang umaga po at maraming salamat sa panonood at pakikinig. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCRL Batak